Hi guys! Welcome back to Panlasang Bicol channel, and for today's video, magmumukbang session kami with aking asawa. Hi! And then, gagawa muna kami ng toyo mansi with chili garlic oil. Garlic oil. Hindi guys, gagawa tayo ng sausawan. Ewan ko lang kung sinong iiyak sa amin pagtapos nito. Ang chili garlic oil. Dadamihan ko para masaya. It was at this moment that he knew. He fucked up. Okay. Hindi kita. Ayan, basta meron siya. Ayan, madami siya. And then, ang rules ng games is kung sino ang maraming tamang sagot, siya ang maraming makakain na siomai. At ang talunan, uuwing luhaan. Hindi makakakain ng siomai. Patalo na lang ako guys. Manghang to eh. Ibunot ako, tapos yun ang bugtong ko sa'yo. Kung sino ang sagot, Kakain ako ng siomay. kain ako. Pag hindi mo nasagot, Pag hindi mo nasagot, ikaw ang makain. Oo, ako O di hindi ko sasagutin ang hindi ko sasagutin. Parang parang marami. 2,000 years later. Dalawang batong itim. Malayo ang nararating. Napakahirap. Parang lugi ako dito. Parang yun ang nilagay niya sa ibabaw. hindi yung mata. Lugi ako. Siya gumawa eh. Manonood na lang sa kumakain. Pag hindi ko sagot, Dapat pala, lagi kang hindi makakasagot para makakakain ako. pag nasagot ko, parusa nga eh. Pag nasagot ko, ikaw makain. Gusto mo kumain ng mangga? Sarap. Sarap, dagdagan pa natin para... Medyo mahina nga lang. Wala pa sa dosage ng mga Bicolano. Grabe siya. Bugtong number 2. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Bawal yun. 1, 4, 5, 6, 7. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Ano yun? Ang balaya! Malay ko, ikaw magawa niyan. Ang hirap naman ng tanong mo. Eh, malamang may sila. No? Hanghang! Sarap. Ito naman. Pangatong tanong pa lang. Dala ka ng siomay. Sugna ako agad. Sana masagutan niya. Ay. Sana pala masagutan niya ulit para.
Ito, bugtong. Bugtong number 3. Yumuko ang reyna, di malalaglag ang corona. Bayabas. Paano ba naman din niya malalaman na siya may gawa nito? Alam mo ha? Kala mo maiisan mo ako sa kainan na to. Madaya, parang baliktad yung rules. Parang baliktad. Tama nga yun. Parang nga makaiwas ka sa maanghang. Ito. Pangilan na to? Pang-apat. Nakakadalawa na ako. Nakakagak pa lang. Madaya, ako nakakaisa pa lang na siomay. Ang anghang! 何お前はもう死んでいる。 Sa gabi ay dahon. Madaya, nakita, Ano? nakita mo? Sa ibabaw ay? Sa araw ay bongbong, sa gabi ay dahon. Baka bubong. Bongbong. Bongbong? Ano yung bongbong? P-U-N-G-B-O-N-G. Bongbong. Bongbong? Sa araw ay bongbong, sa gabi ay dahon. Parang mali yung tanong pero hindi ko rin bongbong. Mag-isip ka na. Gusto mo ng clue? Dahon. Sa umaga ay dahon. Oo. Sa gabi ay bubong. Sa araw ay bongbong, Ay bongbong. sa gabi ay dahon. Mahirap to. Anong clue? Clue. Diba? Isang clue lang ha. Sige. Daya, clue. Ano siya? Tinutulugan ng tao. Ay, banig. Alam mo, hindi na ako nag-flow. Ang tanong ay bugtong pala. Ang bugtong. May puno walang bunga, may dahon walang sanga. Ha? Mahirap to. May puno walang bunga, may dahon walang sanga. Mahirap to guys. May puno, walang bunga, may dahon, walang sanga. Di niya to mahuhulaan unless pag nagbigay ako ng clue. Clue. Pero syempre maya na. Paisipin ko na muna. Antimano clue agad. Daya. Maya na. Daya ako nga, nagbigay ako ng clue. Ay, ano? Paulit. May dahon, walang bunga. May puno, walang sanga. Ay, sala. Mali. Teka, baliktad yata. May puno, walang bunga. May dahon, walang sanga. Tama nga. Clue. Ginagamit siya sa kusina. Yan. Ganyan ang clue. Hindi naman agad yung ginagamit mo agad na. Sa kusina. Ha? Sandok. Anong klaseng sandok? Hindi. Tama. Pangit kung may clue. O dahil tama kayo ulit. Oo. Walang patama. Ang kalaman ko kasi. Kanina gusto niya kumain. Tapos ngayon natikman niyang Ang lupit ng lupit na anghang. Ayaw niya. Mali yun. Oy! Plastic! Papansin ka. Basta, ano yun? Mm. Ang lupit ng Ang lupit sili. ng anghang. Ayaw na niya. Mali yun. Oy! Plastic! Papansin ka. Basta, ano yun? Mahulaan ko to. Sana. Isa ang pasukan, tatlo ang labasan. Saan pa to? Damit! Damit. Ayoko na. Nasagot ko sana pantalon eh kaso dalawa nga lang pala paa. Hindi na lang. Sabi sa'yo. Nagutan ko yun. Gawa ko. Ako may gawa ng ano nun. Kain ko.
Sa letra ng B. Bugtong. Yun po kasi isang naisip namin nung kapatid ko. Masyadong parusa. Taot sa mga kapatid ko dyan at sa mama ko sa Las Piñas. Ingat kayo palagi. Yan lang lagi sa bahay. I love you, ma. I love you, ma. Happy birthday. Paano? Ang gustong ipaano kantahan daw. Sayawan, pwede pa. Tinaga ko ang puno. Ah. Sabang. Ano? Ito ang bugtong. Tinaga ko ang puno, sa dulo nagdurugo. Mahirap ini. Tinaga ko ang puno sa Oo. dulo ng durugo. Siyempre, tinaga ko ang puno ito. Kandila. Puno nga. Puno kanila. Puno talaga yung sagot. Hindi. May bulaklak. Gumanya na lang. Bumamela o magkain ka ulit. Mali-mali ka. Kain. Wala. Ikaw may gawa nun. Oh, ayan o. Ah, ginumos ko na. Wala. Anghang? Ayan. May aswang. Babato ka ng mga aso. Mga Siberian Husky namin. Yung mga haskal. Yung mga haskal namin. Tirador. Na. May bintana, ngunit walang bubungan. May pinto, ngunit walang hagdan. Mahirap to. Mahirap to. Oh. Ulitin ko. May bintana. Ngunit walang bubungan. May pinto, ngunit walang hagdan. Porque ba may pinto, dapat may hagdanan. Sagutin mo na lang. Hirap. Clue. Ayan. Ano? Pasimbahan siya makikita. Ah, ano? Nang, ano yun? Yung inaanohan ng mga... Nasabi ka ng iyong mga kasalanan. Pas? Di ko alam. Walang pas. Ay, wala ba? Oh, eh, hindi ko nga alam ano. Mga santo. Sabi mo na nga kanina. O yun nga, yun ano. Di ko nga alam ang tawag doon. Ano bang tawag doon? Kumpisalan. Ah, kumpisalan. At least, yun na yun. Oh, Tama tama. pala ako. Di kumain ka. kanina gusto mo kumain. Ngayon na ka na. Ayaw mo na. Binaligtad mo kasi yung rules. Binalik to. Ginawa ko na parehas eh. Dala mo, dala ko. Dala ka ng iyong dala. Ano yun? Ewan po, yun nakalagay dito. Dala mo, dala ka. Dala ka ng iyong dala. Anong sagot? Tanong pa ako, dahil binasa ko na lahat. Paa. Mali. Sapatos? Magaling. Kita mo, nagbinasa ko nga para nakaganito. Uy, hindi ko man nakita. Layo-layo nung malaman. Kaya ka ulit. Dapat pag nakakatama sagot, ang nakain ikaw. O di ako naman. Oo. Kasi, Pag mali sagot, makain ka. oo. Ayun, pag mali ka, Oo. ayun pala. Para busog. May lapit-lapit na sa mata. Hindi mo pa rin makita. Mata. Pilik mata. Napaka
Parang baboy naman ang sagot nito. Baboy ba yun? Nasa katawan lang naman Ay, natin. lapit-lapit na sa mata. Di mo pa rin makita. Ilong. Hindi. Lapit sa mata. Batok. Hindi. Lapit sa mata. Hindi ba makita? Ikaw. Makita. Ikaw. Hindi. Dami mo alam. Yan pwedeng bibig. Banggitin mo lahat. Na malapit sa mata. Banggitin mo lahat. Banggitin ko daw lahat. Hindi ko alam. Madaya to. Po, sinasadyang hindi sagutin para ako magkain. Kala ko pag ninasagot ako makain. Sagutin mo na. Alam mo naman sagutin. Mata. Eyebrow. Eyelashes. Ilay. Ilong. Butas ng ilong. Ngipin. Bibig. Dila. Ngala-ngala. Oh, ano pa? Kasi wala na. Leg. Yun lang, wala na. Tenga. Yun! Malapit daw sa mata. Ayan yung nakalagay dun sa bugtong. Eh, bakit ako? Kita ko mga tainga ko. Oo, ayan, okay. Ayan. Ano? O, di ikaw sumagot. Ano ka? Oh, tama ba ga? Ano ka? Ako. Ano ka? Oo nga pala. Ano ka? Maliit pa si Kumare. Marunong nang humuni. Sagot. Sisimula sa si K. Kuliglig. Tama! Kain. Diba, pag nakatama, siya makain. Ang gulo. Ang gulo naman, ang rules. Kumain ka na. Pagbibigyan. Ang gulo daw. Tumama siya. Hindi ako makain. Ayoko nang magbugtong. Ano na, ma'am? Mag-shoutout na lang tayo. Ay, sige ah. Shoutout ka. Shout out to Timo de los Reyes Vlogs. Salamat po. Co-sponsors ko po yan. Please subscribe nyo din. Ikaw. Wala. Shoutout sa mga kamag-anak ko lang. Sino? Kasi mga nasa Maynila sila lahat. Lalo na yung isa kong kapatid nandito lang sa amin kasama ko. Si Mama, Lorna Servento, Lori J. Servento at Angelic Servento. Ingat kayo dyan sa Las Piñas, mga kapatid ko at mahal kong mama. At advance, happy birthday ma, I love you. Wala guys, susuka na ako. So that's it guys. Doon na nagtatapos ang aming mukbang session. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, please like and subscribe and isama nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Yun lang po and thank you so much for watching. See you again next time.